today is Thursday! Yay! Malapit ang Christmas. So, for today's vlog, samahan nyo kaming magpunta ng SNR. Doon ako mag-check ng mga pang-gift sa aking mga inaanak. So, ayan. Tingnan natin kung cash ba or magkakahanap tayo ng gifts for the kids. So, ayan. Samahan niyo ako. Ang haggard ng itsura ko kasi nakauwi ako ng maaga, but dress lang ako dun sa kwarto nila Ate Mean, chika-chika dun, and yan, alis na tayo. It's 7:30 and let's go. Samahan niyo kami. We are at SNR Marikina. Kako and Jane and Ate Mean. Samahan niyo kami. Tingnan niyo yung buhok ko. Para akong lalaki. And it's windy. Windy night. Malamig na gabi. Yan. Malamig. Damdam na ang simoy ng Pasko. First time origin. SNR. Na yung mga alak nila dito. Tingnan nyo, buy one, take one. Ito oh. 3 buy one. May libreng bag. Para mga nakalabas yung anak nila. Corona. Tingnan nyo, oh, ang cute ng mga biscuit. Milk biscuits. Chocolate. Ano ba? Bubble cream. Di nakasale yung mga Oreo nila nung dito. Ayan. Oreo. Pwede ka itong pangregalo. Popping candy. Chocolates. Toblerone. Candy. Sale siya from 549 for 89 na lang. Yan. Ito from 849, 669 na lang. Hala, ito yung Ferrero. Ang cute-cute ng Ferrero. 399. Ang cute ng Ferrero. Ang laki. Ang ganda. Pwede itong pang-gift. 499 lang. Wine basket. Fruit basket ng SNR. 899. So, 2099 St. Ives. Dito, wala pa eh. Dito lang may buy one take one. Buy one take one yung soap nila. Yan, from Japan ata to. Yan. Wala na. Walang masyadong sale. Buy one take one, no? Kamay. Yan. Buy one, take one siya. Ang konti, hindi siya maraming buy one, take one. Ayan. Anti-box. 6 pieces. Free 2. Let's go. Wala na yung aking lotion. Ito, the Suave. From, 499 to 324 na lang. Ito buy one take one. Ito ito pwedeng pang gift. Sige, tilak mo. I'm so tired. Tingnan niyo, 279 pesos. Ganito kalaki. Ang laki. Then, ito, 189. Ganito lang kaliit. Samyang. 269. 269. Save 50. So, 19. Ito. Honey. Save. From 549. 449 na lang. Product of USA. Tingnan niyo, ubos yung mga sugar.
Alam nyo guys, ang ganda mag-shopping dito ng gantong oras kasi konti lang yung tao. Hindi kagaya pag morning. Sobrang dami. So, ayan. Konti lang kami. Caesar salad. Ay no, Thousand Island. Ano lang. Buy one take one. Ito. Diba? Na ano, oh, na drink. Sneaker. 139 na. 139 siya. Mars, na drink. Ang cute. Cereals. Mini. Fruit Loops. Kaka Crunch. Chanel, magugustuhan mo to, oh. May... Which one is better? Ah. Ito na lang, oh. Quaker Oats. Anong mas maganda? Red o yung ano? Each bowl. Ito may flavor to eh. Original nga to eh. O, original. Ay, ito na lang. Ito ano to? Original quick cook kasi to. Ito instant cook meal. Dito na lang. Ito na lang. Ang bigat na. Apples nila. Ito. How much is this? $6.99. Ito. Ito. Mura na to. 3? 360? Hindi, 336. Dito sa dulo. Wala ng bread. Ubus na yung bread. Siguro pag morning lang siya talagang madami. Ang sarap ng brownies. That's brownies. Uy, parang ang sarap nito, Jane, no? Walang sale sila ngayon. Pwede. Sige, kuha ka na. Ito. Kuha tayo ng maraming cookies. Yes. Ito na lang. Ito na lang. Ito. 209. Hindi siya nakasale ngayon. So, ito na lang. Ating ito na tayo sa sticker. Ayun talaga yung pinunta namin dito. Yung ala. Bibili sila ate may anong hang. Ha? 1,599. For cooking. Excuse me, Coco. Dito kami sa liquor. Ngayon, papakita ko sa inyo yung alak na nakapagpatumba sa akin. Ito guys. Itong Black Label. Ito yun, ito. Bigyan natin dito. Ha? Moscato. Ito yung wine na gusto mo, Jane, di ba? Yung Moscato na ano, na pink. Kaya nga. Sapporo. Sapporo. Naalala ko yung palabas na ano yun? Yung ano yung sa ano yung palabas ng Sapporo? Sapporo. Sa kita-kita namin makita yung sparkling wine. Hindi namin makita. Naubos na ata, nag-sale ata nung nakaraan. So, ayun. Wala ba na sparkling? Tingin tayo dun sa wine? Kahit isa-isa? Okay. Red Moscato. Ito na. Sabihin mo ito, white wine. Ito, white wine. Eh, sabi mo, white wine. Oo. Ayan. Ano ba ito? Panito? Creamy white. Ay, tulak. Push me! Ito mo, nakamagtatake. Oh, ba?
kinuha mo, binalik mo ulit. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, your girl, Rina. Time to pay. Siyempre tayo. This. Ito yung gusto kong mabili pero hindi ko pa siya afford. Magbabayad na kami. Pag nakita ko ng regalo, mga ganito lang yung nandito. $2.99 biscuits. Chung-chung. Ikang kita, $2.99 ang laki. Filled biscuit. Nakasale ng ano lang lamesa. Saka dito sa SNR. Open pa din yung mga counter. So, ayan. Ang ganda lang dito. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Wala silang masyadong sale ngayon. Wala silang masyadong sale. I think yung Advent chocolates nila is mag-sale next week. Tsaka yung mga pang Christmas. Kasi tapos na yung Christmas. So, ayan. Let's go home na. Oh. Ay, kala ko hanggang dito tayo mamaya hanggang 10. Tapos ko lang mag-shower and i-share ko sa inyo yung aking skincare. Aking ginagamit na toner, Luxe Organic na color gray, whitening repair, and ito yung essence toner nila. May niacinamide. Hindi siya niacinamide. Ayan. Maganda to kasi effective to sa akin kasi almost 3 or 4 months ko na ata tong gamit. And maganda siya sa mukha kasi naglighten yung aking mga chismis sa mukha. Ayan. Nadam. Ano lang natin siya. Mimixin kasi lumabas tayo ngayon. Nag-office tayo at nausukan sa labas. Yan. Pero natin sa mga dirt. Gawin ko na lang kayo sa salamin. Hindi na ako masyadong timid pimples nung ginagamit ko to. Pero usok. So, ayun. Pero may pimples ako dito dahil kakatapos ko lang mag-period. And, yan. Medyo pricey nga lang to. Kasi, etong toner pa lang is $3.49. Ang gamit kong serum, Luxe Organic na Miracle Repair na serum. Meron din siyang niacinamide. Kaya gusto. Alam niyo maganda tong serum na to. Kasi pag in-apply mo siya sa face mo, hindi siya sticky. Ay, may pimples ako. Yan. Konti lang. Hindi siya sticky. Kapag nag-absorb agad yung kanyang product. Spread ko lang to sa aking face. Ganda siya. Dalawa lang yung binili ko kasi dalawa lang yung afford ko. Kasi kapag binili ko yung buong set nito, aabutin ako ng 1.5 ata. Kasi yung cream, yung moisturizer is 400 din. And yung facial wash is $2.99 or $3.45. Basta ganun yung price niya. So, ito muna yung afford ko. At alagang Luxe Organic tayo. Tapos na ginagamit sa aking mukha. Yan. Luxe Organic na Bright Eye Cream. Ayan, meron din siyang niacinamide. Medyo na-addict tayo sa niacinamide. Kasi effective siya sa aking face. And nahiyang ako sa kanya, sa product ng Luxe Organic. Ayan. Bumili ako ng eye bright, ng eye cream kasi nababother na ako sa aking mata. Ang itim ng ganito ko, ayan o. But naglighten na siya. And I'm happy. Worth it yung bili kong $150. So, minsan talaga, minsan nabubudol ko na lang din talaga sa Watsons eh. Yan, ikay lang natin siya dito. Alam niyo, dapat konti lang ito. Nadamihan ko. Yan. Spread ko lang ito din. Tap. And meron pa akong dalawang product na ginagamit from Luxe Organic. Ito siya. Itong
Luxe Organic Ultimate Defense Tinted Skincare. Ayan, naka-sale to. Nabili ko siya ng 229 ata. 229 ko ata ito nabili kasi naka-sale. Parang siyang foundation. Kapag ano mo siya ang clear ng skin ko, hindi mo makikita yung mga chismis, yung mga yan, pimples na hindi masyado siyang halata. And ayan. Yan. Next is, eto, after ng neto, naglalagay na ito, syempre, maglalagay ka ng mist para fresh. Ayan. Nabili ko to, nung nakaraan, ito, naka-sale siya. Yan, ganyan. Kasi ito is worth $4.99 kapag hindi siya naka-sale. So, nung binili ko to is parang $4.50 plus lang siya, ito. Naka-sale ako. Nakamura ako dito, naka-less. And may free ako nito. Yan, nakikita ko na kayo. And guys, dito ko na lang pala tatapusin ang aking vlog kasi magpapahinga na din ako dahil hindi ko na alam kung anong oras kasi gamit ko yung cellphone ko and yung relo ko na iwan ko sa baba. So, hope you guys enjoyed this vlog and hope you find a reason to smile today. And don't forget to like, share, and subscribe. Please be good, guys. Good night.